welcome to my channel. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking channel, please subscribe, like, and comment down below. Alam kong kaya nandito ka sa aking channel ay gusto mong malaman kung bakit laging bagsak sa employer or broker interview. So ano nga ba ang mga dahilan kung bakit tayo nababagsak sa interview? Kaya wag natin patatagalin pa, patumpik-tumpik pa, baka naiinip ka na, at alamin na natin, and let's go! So, ang number one is kinakabahan. Kasi kapag tayo nasa interview na, kinakabahan na tayo at di na tayo makapag-focus sa mga tinatanong nila sa atin, or nawawalan tayo ng konsentrasyon at di na natin nasasagot ng tama ang kanilang mga tanong. At number two ay poor of connection, or ang ating hindi magandang connection sa internet. Pag ganun mga guys, hindi na nila itutuloy ang interview. Sayang din yun, mapifeel tayo